I think it's mostly people just cute na cute sa inyo ng iyong ka-love team. Oh, hindi ko pa talaga pinangalanan, no? Kasi, di ba, parang ang cute nyo naman together. Di ba you went hiking together recently? Yes po. Nasa Instagram naman yun, di ba? So I can mention that eh. So kung nasa Instagram siya, pwede siyang banggitin. Yes, opo. Nag-hiking po kami together. Yung ni Mavy. Ako na po pa. Bakit kayo nag-hiking? I mean, as in active persons ba talaga kayo? Parang hiking is a passion for either one of you or naisipan nyo lang subukan? Well, Mavy po kasi is really an active person. He works out a lot. But with me po kasi, I just do like hiking para maging quote-unquote workout ko. And I just love nature. I love going outside. Gusto ko lagi pupunta sa mga mountains, especially sa mga dagat, ganyan. Kasi yun po yung nagpaparamdam sa akin na napakalaki ng mundo. And ganito lang ako kaliit sa mundo to. I love going out. And I'm really, really happy dahil si Mavy po, sinuportahan niya po ako doon sa pag-hike. Ay, cute mo, Kailin. Naaaliw ako because, alam mo, nung okay. Naku, nabubuking na tuloy kami in the news. Kasi pag may mga, may mga stories, syempre, nagkukwentuhan kami on the side pag pinapanood namin yung story. Nung nakita namin yung picture mo with Mavy doon sa cliff, grabe naman yung dimples ng dalawang to. Grabe, ang cute ninyong dalawa. Parang pag nakita kayo ng tao, parang hindi pa rin... Hindi ka mapapasmile. Like, ako nga now, I catch myself. I'm just smiling the whole time talking to you. Kasi parang nahawa ako sa ngiti mo. But anyway, so, sinong nag-aya dun sa hiking sa inyo? Was it your idea or Mavy's idea? Well, yung nag-aya po si Mavy. Pero yung nagbigay po ng idea, feeling ko po bibigay ko po sa akin yung credit. Kasi, ano po yung time na sabi ko, paparinig lang po ako. Like, parang, passing thought lang siya na gusto ko mag-hiking. Ang tagal-tagal ko nang ginag-hiking. Tapos, bigyan na siya nag-text, Kai, hike tayo, ganyan. I'm with my friends, blah, blah, blah. Kasama mo rin yung mga kuya mo and then yung friends mo. So, ayun po. Siya nag-aya. Siya yung nag-plan. Pero ako, somehow, nagparinig lang ako. Oh, wow. Parang kinikilig ako. Parang akong nanunood ng ng nakakakilig na movie. Kayo ba ni Mavy, nagkakilala lang kayo sa I Left My Heart in Sorsogon? No po. Nung kakapasok lang po nila ng GMA. So medyo matagal-tagal na rin pala kayong magkakilala. Pero the bond, would you say that the bond grew while you were shooting I Left My Heart? Before pa po nun nagkaroon na po talaga ng strong foundation to start with para po magawa po namin yung I Left My Heart in Sorsogon ng sobrang komportable po namin sa isa't isa. So, yeah, I guess it started sa Studio 7 dahil lagi po kami magkakasama din. It's a variety show of GMA. So, long rehearsal nights, long days, long hours at taping, ganyan. Tapos kami-kami lang din po yung isa sa mga bagets doon. Kami na lang dalawa yung magkausap lagi. Tapos nag-I left po. Tapos yun. Like, so hindi ko po siya masasabi. May iba po kasi nagsasabi na yung love team po namin or yung mga labas po namin or yung bonding namin is for publicity. And it's really not. Kasi even before pa, lumalabas na po talaga kami lagi and binibisita ko po sila sa house nila. Binibisita rin po nila yung house ko. So, yeah, it's really not for publicity. Sadyang hindi lang po talaga namin pinopost before. Like, ngayon lang po talaga out. Ano yung out ngayon? Yung friendship namin. Friendship. Friendship. Pag ba, magpo-post ka on Instagram na kayo together, ano ba, pinag-uusapan nyo ba na, can we post this? Ganyan? Or kailangan bang masinsinang discussion bago mag-post? Or parang, I just post what I want to post. Siguro nagkaroon po ng ganung usapan nung nag-photoshoot po kami, play shoot. And may mga, ni-recreate po kami mga movies. Siguro yun po. Pero yung iba, hindi po talaga because hindi kami scripted eh. So, hindi, parang isa nga po nagulat ako, ay, pinuso pala yung picture na yan, my God. Pangit ako dyan. Ayun lang yung concern, kung ano ituro sa picture. That's nice, di ba? Pag sinabi mong hindi scripted, talagang what you see is what you get. Very natural. Yeah. Okay. Is it hard to be hanging out with Mavy knowing na parang lahat sila sa family nila are, showbiz oriented also, part of the industry? Is it intimidating? At first, it was kasi, of course, Tita Mina and Tito Zorin, but they're like icons in the showbiz industry. And yung dalawa, royal blood sila. So, una po talaga. Iba po talaga. So, nung una ko nga po silang na-meet, unang impression ko, especially kay Ma'am, akala ko mayabang siya. Sobrang nasa utak niya yung, showbiz royalty ako. My mom and dad are stars, ganyan. Pero nung nakilala ko po sila, doon ko na-realize na parang, teenagers din pala sila. Tao rin pala sila. And never po nila pinaramdam sa akin. And kahit sino man po sa paligid nila na artista sila or anak po sila ng artista. And they're just really, really humble. Sila po, yung una ko nakilala mga showbiz royalties na, wow, grabe hindi ko naramdaman na mga taga-showbiz sila. Like, walang kaplastikan at all. Straightforward po yung dalawang yun. So, and they're really, really humble. So, wow. I'd say,